patanon, mahigugmaon, maaktik, wapito, nga mayor. Anaton, Mayor Reforma si Sir Samar, Honorable Gilbert Taygo, kapapanisan, hanaton, nakaduhanang pagkirmana ngayon. Padamon niya grasya na i-share ang katutunan. Pero may kumiyan nakakabuli kung ano man ang mga inuungara ang mga pagbuhay kay Buros, akong tatawagon, anaton, Hermano Mayor na napistahan, Fiesta 2022, Mrs. Fe Palier Magunas. Usaya na balik bayan. Palakpak po mga kasibuhay Bordosano. Oras siya kayo. May bito na kita ang hirmana ng kaya lahiran kita ang hirmana ng kaya lahiran may patron, mga dayong ay labing ganaw, ang kanaman na ang magkasa, nagkakahari. Hinigang karayawon, alamig ang mga okasyon, mga kalaban, mga kalaban, alagaan kita. Nang bibili kahit karaga, kaya ako Pausa, kahit ang lakas nag-ibaan ko, magsayaw na niya inurasa, naglulot kita, ngayon ang hermana na tayaw lahiran ko lang na urban na
ay nasayaw nagisisikating at nagsasayaw inibigan ang yasin. Labi na kung nagisik-isik ang hermana ay nasayaw pa ang atong mayor at siyang manis niya nag-iuusan ang mga bisita at kadang pag-iragala at kung nagkakagalaw kita kapulong na kulong at kanis na pusana at pitik pamunta ang kalatiros ka ay umayan ang kulura at kung nagkakagalaw kita kapulong na kulong at kanis na pusana at pitik pamunta ang kalatiros ka ay umayan ang kulura. Ang inudog sa nampati, mga sanayawan kasamang leite, ang surat sa vida namin. Ang hermana, yan ang nasayaw na, ang diyon na at siyang manisiyan, nanhipausan ang mga bisita, ang ganang pag-iragana. Napulog at manis ka pusana at pitik pamunta ang kalatiros ka may umayan ka kultura at nakalalaw kita napulog at manis ka pusana at pitik pamunta ang kalatiros ka may umayan ka kultura. Ay nagsayaw nagisisikating at nagsasayaw hinihilan ang yasin. Labi na kung nagisik-isik ang hermana, yan ang nagsayaw na at atong mayor at siyang panis niya nanghimausan ng mga bisita ang ganang pag-iragana. At manis ka pusana at pitik na munta ang kalatiros ka ay umayan ang kultura at tunay kita at manis ka pusana at pitik na munta ang kalatiros ka ay umayan ang Sibuyas ng lalay ay sabat-sabat, sibuyas ng lalay at Islam ay nabuhay ng
Nagtumandaw, pinamalhas sa naton hinigugma nga mayor ni Carlos Cesar Samar, haniyang urat siya mayon, sugad man, aniyang impanis, anaton mahusay kay Armando Mayor, Ate Fe Palier Bagunas, sari ko pa kanina, sobrang niya pag-bless, pero may niya shared blessings. At second time na po hindi nga pag-armada kay Carlos. Once again, Ate Fe Palier Bagunas, hindi ko pamilya, daw masalamat, ngayon wala sa umpapay, daw mo ang grasya, kita itong Nuestra Señora de los Remedios. Hangaran ng bukos kay Corlusanon, anamon, bali kapag masalamat, anaton mga naging bisita yung nangagabi. Damon masalamat, anaton, ang tinambuligon ng Vice Governor, Honorable Maricar Sison, anaton, PCL President, anak-anaton Governor, RP Mardoni, at ang piyata kumalaga, biyaya kanina, sugat pa na natin mga board members, na aniya na Honorable Paul Gonzales, Honorable Cristelia Dao, and Honorable Yvette Gaynon. Anaton mga mayors, na aniya na, from different